Diyan na po kilang ina. Gisingin mo, wala na. Tapos na ako. Pasok agad sa live ko. Di ko pa may in-open eh. Hmm? Di ko pa may in-open yung live. Di ko masok. Sabihin mo lagi ako iyong mahal at hindi ko nang daliin ang kumipang habang buhay di magtataksi kahit Saan mo nga Nick? Di ano, cellphone mo. Tingnan mo ang comment mo. Bakit pa yan? Anong gagawin? Tingnan mo kung siya sa ano, YouTube? sa channel ko. Tingnan mo yung comment mo makita. Alam ko may kita mo yan eh. O hindi. Diba kanina nakakita ka sa live? O hindi may kita mo din sa akin. Nasa Bulacan na tayo. Ano to? Ano Bulacan? Sabi na tayo. Ay, di ko ba ako pala. Hindi nakakasumamang hangin. Sikat. Tayo. Hindi ka lang shout out. Walang ka. Hello. Magandang gabi po. Nakakainis na yung concert na. Nasa Batangas City po. Batangas City po tayo. Ano? Sipa ng hangin. Sipa ng hangin. Simoy ng hangin. Haring tanawin. Ba, tayo na bumukas sa internet ko. Bigyan ka lang shout out. Marangga. Hello. Kumusta? Kumusta lahat? Hello po. Tubar lang. Ano? Walang ano? Wala. Ang Signal. Tubar lang nga. So parang ano eh? Yung ano. Ang signal. Ulo. Ano kasi gawa ng bundok. Oo, nakaharap. Bigyan lang shout out. Nag-drive po tayo Marangga. May mga tao dyan. Oh. Ano yun? Baka may problema. Madilim ang kalsada, walang kailaw-ilaw sa ano, sa highway. Siguro eh tipid ang ano dito Mio. Ayun o. Kita mo. Pwede kaya subscribe. Subscribe. Nag-comment. Eh, nakikita mo para sa iyo eh. Eh, nakikita. Ibaba, nabababa mo. Sabi mo nga. Ano yan? Di ba sabi mo yung nag-comment yan? Okay, thank you, host. Sino yan? God bless you. Sino? Sinang Hiya. Mongel. Kumaintindihan ang pangalan. Ano pangalan? Sinanghiya. Tamsak Dan host. Shout out support from Jajak Hub. Jajakap? Jajakap. Bigyan shout out. Jajakap. Ng Ele Mauri. Shout out po. Sina Ele Mauri nag-comment. Ano sabi? Nag-comment. Narinig ko rin boses ko. Ayop na yan. Narinig mo yan kasi boss babasok yan dito. Shit. Narinig ko. Nakita mo yung pinakauna, hindi ano? Ayun nga yun, sina Ele. Ayun nga sabi. Bigyan lang shout out para nga
Hindi kaya mabalikan yung nasa ano unahan. Sa'yo, no? Hindi kaya, no? Hindi kaya. Yung una lang talagang pumapasok. Eh kasi, may isa, pumasok ka. Hindi ko nakita. Dami nang pumasok ang pasyata yun. Ayan, may bago. Madilim. Nasa Batangas City tayo mga langga. Napunta tayo sa aquari ng Graba. Grabil. Biga-biga lang shoutout po sa inyo lahat. Magandang ating gabi. Usak-usak po. Hindi tayo nagpag-live kasi nabakat din natin araw. Sa lahat po, kumusta? Gila shoutout. Salamat po sa pagkaway-kaway. Hello po. Ay, napakita pangalan ng langga. Masyadong maliit yung dito na. Ayan, dito na. Ulit kami na. Dito na. Dito na tayo. Yan po, para vlog po sa nakapin. Salamat po. Jajag up. Jajag up. Kaya po. 3 million in the house. Biga-biga na shout out mga langga. Idos. Nasa Batangas City tayo mga langga. Idos. Okay, mabuhat lahat. Ay, malamig dito sa Batangas. Malamig ang simoy ng hangin. Wala naman hangin. Walang kaano sa sasakyan. Maluwag ang kalsada. Ay. 3 million in the house. Bigawan siya. Para tayo ano eh. Haba na pala ng buhok natin. Haba na po. Dapat na baka tayo. Sila po, may garage shut up. Barangay. Sana po tayo, Batangas City. Pinamit na ito. 1 million in the house. Bigyan lang shout out sa inyo. Share po kayo. Hindi pa ano yung pangalan nyo. Salamat po sa pagtamsak. Magkakanta ka na? Hindi. Magpaket din tayo sa live. Hindi mo naman magkente yung isa lang. 2 million in the house.
Kahit nasa Magandang gabi po. Ating gabi na oras na ba? tayo malapit na. Alas na yata. Ang pag-ibig ko Bakit tapos natin eh. Wala pa tayong kupit. ikaw ay marap ko sa pina. Lagi kang laman ng isip. Hello, hello sa iyo. Ikaw ang siyang tipo. Nyaring dibdib. Kahit na anong nangyari, Hindi ka din muna magkanta. bawat ikaw pa rin. Wala akong ibang iibigin. Lulubog So medyo daw panablog po sa araw, patuloy kang lalakad. Batangas City. Ako'y magmamahal. Bigyan shout out sa lahat po ng mga OFW. Hello po sa inyong lahat. Magandang gabi at araw sa inyong saan magkasulok ng Pilipinas po po. Minamahal. Minamahal. Bigyan shout out kay Muyong, kay Kuya Jam, sa lahat po, kay Najee Brother. I love Batangas. Dati kong hinahanap. Buti pa si Deep Vlogger, pero na sarap ano, meron ng tinagpok na tadhana. ng isa. Ganyan talaga. Kanya-kanyang ano lang yun, kanya-kanyang Lilimutan ang sarili. Sana'y huwag matapos ang gabi. Lulubog so video in the house, bigyan siya na. ang buwan at araw. Patuloy pang lalakad. Salamat po sa pag-dasabay. Maraming salamat po sa inyo. Ako'y magmamahal Thank you po sa sa'yo. Sa lahat po. Hindi ko na isa-isa po ang pangalan nyo. Maraming salamat po sa inyo. Lalong-lalo na po Kuya Jo, mga langga. Ating Team Iska. Bigyan na shout out sa inyo lahat. Muntik na daw. 1 million in the house. Bigyan na siya na. Patuloy pa lalakad ang panahon. Sa lahat po ng mga taga Bicol, maray na aga po sa inyo kapus, mga manay. Pasensya niyo aking po. Hindi po tayo nakapagpapatupin. Nagkapsat. Walang ka-traffic sa Batangas City. Walang kalsada. Bilang mo lang ang sasakyan na dumadaan. Saan mo na Ned? Saka daw. Ned, Naghay Ikaw lang, daw. mga naghay. Maring kababayan. mayroon diyang walang damit. Ano pangalan niya? Walang damit. Ka-vibes 143. Kabits 143. Tamsak din. Bigla shout out. Kabits 143. Damit niya yan. Hindi naman siya. 143. Parang kailan. Di ba yung kulay puti yun? Walang ano. Saka yung ano, ng hiya. Noyen Vlogs. Pero, ay, ba? Isa na tayo, malaki ang ano natin, malaki ang truck po natin dinadala. Sandang buwalan truck. Lulubog, tinitaw, ang Bigyan ka shout out sa mga nagtatapos sa team. Meron pa tayong singer dito. Singer po yan. Pagkatin natin pag pumasok tayo sa ibang tayo. Antayin natin. Pakantahin mo ako ng ano. Yes, sa lahat po, shout out po sa lahat natin kay Kawerdong shout out.
Sa Team Jessica, shoutout po sa inyo lahat. Shoutout po sa Team Jessica. Mabuhay po kayo lahat. Mga langga. Mga langga, shoutout po. Ayan, shoutout kay G Vlogger. Ayan, may ano ka na ha. Meron ka ng pinagtagpo. Pinagtagpo kayo dalawa ni Aso. Aso. Ganyan talagang buhay, talagang kanya-kanya. Kanya-kanya kapalaran. Bawat tao may kanya-kanya kapalaran. Hindi mo pinapansin nung aking gagawin. Kahit sabihin natin na kala natin na wala nang darating sa atin. Aking Meron pa susunod. yan. Log na kalsada, walang ka... Aso patay. Ano yun? Shit, aso. Patay? Patay. Patay? Patay yun? Aso. Laking aso pa na masagasaan yun. Sagasaan ko? Nasagasaan yung iba, nasagasaan yun. Sabi ko patayin eh, nasagasaan ko. Kala ko nasagasaan. Hindi. Hindi ko napansin. Laking aso. Patay yung yari ito, may ari yun. Ano. Sabagay, kasalanan nila yan. Hindi nila tinali aso nila eh. Kalsada to eh. Delikado yun sa mga motor. Dilim pa naman doon. Makalog ang sana dito. Hindi pinapansin anong aking susunod. Biga-biga lang shoutout kay Tatay Ramon na nasa Sa tuwing nakikita nasa ibang bansa. tuloy nang nangangamba. Pagka mayroong iba dyan sa puso Meron po tayo sa hanggang sigat dito. ako'y baliwala sa'yo. Ano na Ayan, shoutout kay Manoy Aboyo. Kapitana, shoutout. pag-ibig ko sa'yo. Sana all. Pumasok na isa rin. Tingnan mo nga yan. Monica Sign. Ha? Monica Sign. Ano mo rin ka? Monica Singh. Monica. Monica Singh. Monica Singh. Chuck. Joel Estrada. Yan, biga-biga na shoutout ko sa bagong pasok. Monica Singh. Singh H. Ewan. Nag-comment siya, hindi ko makikita. Please pin me, sir. Nag-comment sa baba. Oh, please. Pin me, sir. Pin mo daw siya. Sige po. Ay po pa, ticket po siya sa kay ano. Kay Joel Estrada. Australia. Biga-biga lang shoutout sa inyo po mga langga. Wala na akong internet. Hindi po tayo pwedeng mag-ano kasi nadala natin na i-track. Ay, delikado po tayo mag ano. Ayan po, palablab po sa nakapit sa baba. Palablab po. Wala po kayo ng bagas para mabalikan po kayo. Dinidikitan nyo. All friends, please join me. I will return you. Sabi ni Monica Singh. Singh H. Ano ba yan? Pilipina. Yun. Kaya ako'y hindi mo pinapansin ano ang aking Napabilis yung gagawin. pagpala natin. $2 million in the house. Mega lang shoutout. Nangalangga mga idol. Kumusta po? Aking susunod. Magandang madaling araw sa inyo na. Nasa ano tayo, Batangas City. Nangalangga. Sa Batangas City tayo. Kaya po, salamat po sa
sa pagdaan sa aking live. Maraming salamat po sa inyong lahat. 4 million in the house. Maganda para titilapon tayo ah. Titilapon tayo sa lubak. Nandito na po tayo sa Batangas City. Ayan, ito na yung Star Tollway. Pakaliwa, Star Tollway papuntang Maynila. Pagkain ka naman dito. Tuloy na ba yung ano yan? Tulay na yan? Tulay lang ano? Expressway. Batangas City. Taga rito yung si ano ah. Sino? Alam ba, alas 10 ang track ban dito eh, 6 to 9 lang. Saan? Ayun. 6 to 9? Oo. Pag ano yan? Pag umaga. Ha? Pag umaga. Ano ba gumaga? Gabi nga, PM nga. Alas 4, dito yung ano, track ban, ano. Diyan sa mga traffic enforcer na yan, tayo sabi nila na so, Oo, yung PM. Ayun, kita ako. taga rito si kapit sa ano, 56. Nakakainis yung wifi internet ko. Gulo, sarap itapon sa ito. Di ba bago yung cellphone mo? Bago nga. Nakakainis lang. Bago na internet, pagdating na dito. 2 million in the house. Sabi ng buko parang sa bypass road po tayo dadaan. Bypass road ng Batangas City. Oh! 5 million in the house. Big up talaga. Ganda na ba? Bago na matraining para pag pumasok tayo sa Ay nagtatanong doon sa aming bayan, sa gitnang kanlungan na ating pinagmulan. Ila'y narito at daw ako nagkaganito. Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam. Rap pala to, pala ko. Hello mga langga, 4 million daw. Congratulations sa inyo. Salamat po sa pagdaan sa mga. Thank you po sa nagtapos sa Binigyan mo ng pag-asa. Salamat. Buhay ko'y bigla na lang naglago. Dahil sa'yo ang puso ko na Dito po tayo dadaan sa bypass road na Batangas City. Punta po tayo ng Taisan. Yung gawaan po na hilingan po na ng graba. Yung malayo-layo pa yun, kaso na pagdating doon wala na signal. Wala signal lang. Lugar. Hindi na iyak. Dito yung zigzag road. Zigzag road yan. Zigzag road. I've been to many places. Zigzag road po yan. I met different races. Zigzag road. Ito po, pag nire-diretso ito, ang tagot po ito ay Quezon Province, Rosario, Ibaan. Ayan. Magkapapuntang
Quezon Province, Lucena, Candelaria, Sarayaya, Zigzag Road, Reflaki, Kumakaway ba? Wala. Wala Kumakaway. No baby, come on, don't let this go. You know I love you so. Yan. Don't do it, don't let go. I can't let you go. Yan. Zigzag Road. Dalawa po yan sa kabila. Bigyan na shout out for Miguel Dao. Salamat po. Okay. I said yung nakapagtataka. Bawat sandali, lagi mong may ngiti. Dahil langit ang nadarama. Parang Ito po yung diversion by Bus Road. Kanan. Tamis na nararanasan magmula sa puso ay tunay bang ganyan? Ba't ka naiyak? Bigyan ng shout out sa bagong Lagi paso. yakap-yakap, yakap na sana'y walang wakas. Sana'y laging ako ang iniisip mo sa maghapon at sa magdamag. Naiyak po yung painanti ko. Init ng pag-ibig ating pagsalukan. Kung mayroon man lang, di ko papayagan. Domingo rin daw. Bigyan ng shout out. Puso ay tunay ba ganyan? Delikado po ito may bus road dito kasi. Ganun talaga pag iniwan ka. So, sino iniwan? Siya na daw, pag iniwan si Jem. Di pa nagagawa yun? Pa? Siguro. Yan pa. Yan o. Baka multo yan. Napakadilim kasi itong lugar na to. Wala itong kailaw-ilaw mga langga. Wala siyang kailaw-ilaw itong bypass road. Napakadelikado po itong daan. Napakadilim. Ayan pa yung truck ng nasira. Ayan o. Pag natin yung kita nyo ah. Ngayon na inailaw na yan. Tagal na yan dito. Kargado yan ng graba. Delikado kasi itong daan na ito. Tarik, lusong. Safety. Pinatay mo ilaw. Tayong ilaw lang namin gagana yan. Kasi ang dadaan ka dito, kailangan lagi ka na panigurado pagkargado. Kahit tulay na mahaba. Nilalabas dito mga ano yan, white lady. Mula sa puso ay tunay ba ganyan? Tulay itong mahaba. Talong signboard. Yung truck pa na yun. Parang ito tayo na. Ay, hindi. Napakadilim. Dilim?
Yan. Yung akin. Hindi ko alam sa kanila o napakadilim talaga. Sobra. Salamat po sa nag-thumbs up. Maraming salamat po sa inyo. Hindi siya naliwag ba? Ano, playa mo eh. Para tayong lilipat eh. In my eyes, I like beach on a rainy day. On a drop down, well, sakit. Taking my face in the storm. Lagyan lang naman tayo ng ilaw kahit mga Heaven knows ilan distansya how ang dahil. Para hindi naman nakakatakot lang sa lumada. Hindi na nakakatakot lang sa Cause this angel has flown away. pag napatayin ka ng ilaw dito, parang ka nasa gitna ng ano, ng kalilipan. But I had a strength to stand. 5 million inaw, biga-biga siya po, kanagdamay po. I love her so. Parang biga-biga. Will she ever find her way back home to me? Nasa Batangas City. Ayan, meron na dito mga ilaw pa isa-isa. Pa isa-isa na yung ilaw. Mga ilaw na sila. Kung talaga walang kailaw-ilaw na. Walang ilaw sa kyan. Walang bago. Mahirap mag mahirap naman kasi pag galing kadilikado sa katulad nung nasiraan tingga ka ilang araw na yun last Luzon OFW Middle East. Dahil support cause ingat sa biyahe. salamat OFW OFW is walang jacket walang jacket salamat po sa inyong lagi naman po tayo nag-iingat yeah. Hindi naman ito po maiiwasan ganda na po nag-iingat sarang ano mo wala nang ano wala nang singer ingin. Langit na kami. ay karnit sa akin hindi mo namamatay hindi sila mamamatay nandito na tayo mga ito sa kaliwa tayo pagpakanan pabalikin tagasin akala ko siya left to the right Left. left kotse mabilis yan Masarap ah. Masok.
in the house. May garage siya. Nakalampas na tayo. Papunta na tayo ng Dapat City. Siyempre yung dinadala nating unit dito sa akin. Meron po talaga itong driving. Kasi lang yung driver nito ano. Salamat po sa inyong lahat sa pagdasa ng Boko na po kaabal. Kaabal po kayo. Kaya talaga pag nasa biyahe talaga ano, lalo na pag sunod ng biyahe talaga isa nakakalimutan na yun. Nakakalimutan mo guys sa mga pula sa traffic. Sa nung ka musika mag-umpis may iwasan yun sirami sa dami mahirap ayos wala po kalaban sa traffic sa ilalim ng puti sa dilaw na buwan bakit mo ang aking sigaw Kumusta mga guys? sa dilaw na buwan Shout out po. sa'yo'y buhay ng malungkot. Salamat po sa salamat po. Kapasel Ako pala vlog po sa nakapili. nakakasama Iwan po kayo ng pagkakas. hanggang sa Papalik na lang kayo. pagkakita. Halina tayong bumigat. Kaya, higa na agad. Saan kaya? Yun ang higa. Sa ilalim ng kutila Walang higa na. sa dilaw na buwan Nanaon. pakinggan mo ang aking sigaw Dapat pala na agad. Okay, ano na po eh. sa dilaw na buwan. Naiyak ka. Ano yun? Para maanin antok. Naantok na ako. Nanatok na daw siya. Wow! Nakasaksikan. Nakasaro. Hindi tayo niya po lang. Ang iyong ganda umaabot sa Met, saan mo yung business? Pwede yan, napakahaba. Dantang sa Edward Street. So, magbago ka sakali lang post na may lapit sa inyo ng konting tulong ang aking apo na 4 weeks na
Naka-fine sa ICU since his birth. Nakashare po sa aking community ang buong info at Gcash at FB ko. FB? Ang pangalan? Si Edward Castrillo. Taga saan ka, Busing? Taga saan ka, sir? Pittsburgh. Nasio. Manila. Hindi, nakumpine sa ICU. Taga saan ka, Busing? Bakit may Gcash ba yung ano niya? Nasa ano niya daw, community. Asa to? Nakashare niya daw, nakashare sa community. Nasa ano niya daw. Sir, mamaya pag ano, yan ako mamaya. Tandaan mo yung number. Ay, pangalan. Kawawa na yun. Ano yung pangalan niya? Si Edward Castrillo. Pastor ito. Tandaan mo na ito, ano, screenshot. Screenshot. Yan lang, mahirap talaga. May ganyan talaga, may sakit ang pamilya. Napakahirap talaga. Tapos iba. Kahirap. Kaya kung alam ka, totoo lang talaga yung nakulang ko din. Talagang kailangan din ako. Ako din, nangangailangan din ako Kailangan ka na. ng asawa. Yun ang mahirap talaga pag may sakit ang pamilya talagang lalo na pag wala kang makuhanan na ano yan, pera. Kaya, ayan mga idol, mamaya baka ano po, ayan. Mahirap yun pag Hindi na talaga ng signal dito sa Batangas pa to. may na. Kapag pamilya na pinag-usapan. Kung nga, pag nagkasakitan si ang aking apo, natataranta ako. Ay nagkasakit ngayon sa ano nakaraan na buwan. Nataranta ako, hindi ko malaman kung ano gagawin ko eh. Lalo lalala yun. Dapat hindi natatangat ka. Nataranta ako kasi nagsusuka. Ito naman nanay. Talagang matataranta ka na talaga. Nanay naman na to. Hapon na, pinakain pa ng pinya. Ha? Pinya. Pinya. Bawal na ba ano yun sa bata ang pinya? Sumuka na sumuka. Baka sa lalamunan yun. Hindi nataranta ako kung ano gagawin ko. Kung nakita ko pag may sabay, umiyak nga ako eh. Kung nakita ko tablay na tablay yung bata. Siyempre, hindi ako Diretso sanay. na kagad sa ospital pagka ano. Hindi ako sanay na ano, nakikita ko gano'n ng bata kasi sanay ka sa masigla, likot. Kay ano nga, sa pamangkin ko nga lang. Nakikita ko. Diretso na kami. Sabi ko kaya, Ate, dali mo na yan. Pag ano, may sakit, kahit na ano lang, yung may sakit bagos tamlay. Kaya napadala ko na kaagad. Para kung anong gamot na kaagad na ano, eh kung lumala pa na lumala. Hindi naman kasi katulad natin. Kahit ano eh, basta malakas, basta kaya natin, di ba? Eh bata yun, mahirap. Napakahirap talaga yun yung pagdating sa pamilya. Hindi, ang bata naman talagang pagkaganyan habang nalaki. Hindi habang nalaki, di ba? Hindi na ako nagipagtalo sa doktor. Sinugod ko sa ospital. Ano yun?
Magantay din na magantay. Mamamatay na pasyente. Magantay na kayo, sir. Mamaya, sabi ko, mamamatay na pasyente. Tapos kung ano-ano pang ano. Sir, perma muna kayo dito ng mga ano. Di ba, pag ninala ang pasyente, kung taga-saan o kung taga-ano. Galit na galit talaga ako sa doktor. Alihari ko talaga si Pai. Sabi, pasalamat ka na sa ospital ka. Sabi ko sa doktor, sir, mamatay ng pasyente, inuuna nyo pa yan kung ano-ano. Kung hindi pa ako nagalit, hindi pa tuturo ka ng pampakalma. Ganun nga yung iba. Hindi pa tuturo ka talaga. Lalo pag walang-wala ka talaga. Oo. Wala kang pang ano. Pwede naman, sir, baka pwedeng ano na lang muna natin. Sabi ko, sir, Gagawa ko unahin, ng sabi ko paraan. nga sa kanya, sir, unahin nyo muna yung pasyente kasi mamamatay, naghihingalo na nga yung ano, pasyente. Inuuna nyo pa. Sir, taga saan kayo? Anong ano nyo? Anong address? Anong ano? Ganyan. Sobrang galit ko talaga sa ligaw ako. Yun. Nagalit ako sa kanila ay ano, sinurupan. Grabe naman kayo. Mamamatay ng pasyente. Kaya yung hirap din sa mga ibang doktor, ibang ospital. Ibang hospital lang pa na talaga. Walang pakialam. Bigla lang shout out sa idol. Ayan po, paano po kay ano pangalan niya ni? Edward Castrillo. Edward Castillo. Sana naman po ay ano. Castrillo. Basta ano? Castrillo. Castillo. Castrillo. Castillo. Basta yung Castrillo. Kay Edward po, ayan, paano po? Yung konting bagay po, pag yan po ay naipon, eh, malaking halaga na po yan. Katulong po sa iba. Ngayon ang pipatay mo na ako malalapitan. Hindi mo alam kung saan ka lalapit. Lalapit ka man sa gobyerno, pabalik-balikin ka. Kaya po kay Edward, ayan, sa ano na hospital lang kanya. Ano yung anak? Apo niya? Anak? Apo. Apo? Yung kanyang apo. Nasa community. Ang ikas niya. ICU. Nakunta ko yun sa ICU. Ba't yan sa kamay? Mahal na kami dyan, ICU. Oo. Mahirap po kung mayroon talaga nagkakasakit na ano, sa pamilya natin. Lalo na pag wala tayong makapagkuhan pinasyan. Kaya na. Tapos trabaho. Edward. Kunting tulong ko, malaking bagay ito yan. Sabi nga kay ni Kalinga, ang kunting barya, pag pinagsama-sama yan, malaking bagay ito. Kunting bagay na natulong din po yung kawalan sa atin. Sa tinulong mo, nakaligtas ka naman ang buhay. Mas ano po yung isip sa lahat yung parang ba yung kapatid ko na namatay sila parehas. Kapatid ko, namatay yung kapatid ko, tinugot dun sa ayan, sa hospital na sa alam na patay sila parehas, nanay sa kayong anak niya. Ay kung may pamangpa na yung anak,
Tapos, tinawagan akong doktor. Sabi ng doktor, kung ano na pipiliin. Yung bata o yung nanay. Yung buhay. Tawagan ako. Pag nasa buhangin na ako doon sa Tarlac, sabi sa akin ng doktor, tumawag. Ang kasama noon, yung asawa niya. Hindi naman asawa niya, parang libin, hindi naman ino-authorize. Kaya niya tayo sinasabi mo sa akin bata pa eh. Oo. Yung bata rin ng asawa, yung Oo. kinawaan natin ng gamit. Kita ko din. Pagtawag sa akin ng doktor. Sabi, sir, ang kapatid niyo po nasa critical na kalagayan. Wala na po kayo magagawa kasi tigawa na namin ang paraan. Yung tipapang, yung kinukulinte. Wala talaga po. Sabi ko naman, gawa niyo po ng paraan. Pinagbilang. Pinagpila ako ng doktor, sabi niya, mamili kayo sir, yung bata o yung nanay. Buhayin namin. Sabi ko, Dok, wala po sana ako pipiliin kung hanggang maaari kung kaya yung may ligtas sa buhay. Gawin niyo. Sabi ko, pumatay. Nung tumawag uli, sir, wala na po. Patay na po yung kapatid niyo. Parang ako pinagano. Tapos sabi ko, sir, yung ano po, yung bata, patay din. Patay din, sir. Patay din. Parehas sila namatay. Ano ba, nagmamimili na? Sinubo. Wala din, di rin kaya nailigtas yung bata. Nailigtas. Kaya dapat pagdating sa Critical sa panganganak. yung mahirap kasi sa ano naman na, ano kasi yun, nung una pa lang na namatay ng anak noon, naras pa yun. Sinabihan ng doktor, huwag mo nang pumunti sa loob na isang taon. Eh wala pang isang taon. Magyagi. Pero may anak yun, di ba? Tatlo, nagdadagdag pa. Yes. Dapat tama na yun. Tapos dalawa, isang nga lang, dalawa, ayos na eh. Asawa kasi pag ano, may sunod na Dapat dun pinaanin yun. Hirap na pala siya. dagdag pa yung sakit. Sakit din. Eh dapat mag-fix na siya. Nahin mo siya na kahit ano. Kasi sinabihan na pala ng doktor, may hirapan sa sinayang niya ng buhay niya sa bitag ganun mo pala. Tatlo, dalawa nga lang, ayos, di ba? May galang shut out. Hindi natin hawak ang buhay. Hindi na po sa inyo lahat. Tingnan. Dito na po tayo sa Taisan. Dito na talaga buhay ng tao. Inuwi pa namin na bigat. Tropa ko nga, tingnan mo. Eh, yung ano, pizza ng tropa ko, si Jero. Sinabi ko na yung yata sa'yo, no? Yung ano, binangga sa Santa Cruz, tinakbuhan. Batang bata pa. 8 anis. 8 anis guys, eh. Sakit.
sa hospital ka pang mamamahal na hospital. Ito, two-way na yata yun. Ha? Two-way na. Di pa. Eh, may nakalagay na araw. Bago. Yan, dapat yan ang nila yan. Sinabi yan. Hindi na yan basdanan. Ano yung nakalagay dito? Hindi yung tinatanggal. Sinunod ko lang yung ano. Nakalagay doon. Pinuksan na yan. Ito ba yung nag-traffic tayo dito, pinuksan na yan? Oo. Ano oras na? Mag-alas pa resto. 2:56 minutes. Hindi ka namin papasok sa pinakaroon. Ito nga lang uli sa tinulugan natin. Tapos alis na kami tayo ng spare. Pakarga na sa loob. Beach lang naman tayo. Ano ba? Anong beach course? Yung ba ito o yung tulad ng diniligas namin? Hindi na natin. Ayun eh. Maganda kasi talaga yun. Doon din yan sa dati. Ha? Doon din sa dati. Yeah. Maganda kasi yun. Anong tawag doon? Ano eh? Ayun, ang tawag mo? Anong tawag doon? Eh? Beach course? Anong tawag? Anong tawag? Yun, may tawag ka din. Sa Landra? Ayun, sa kanan. Ba't tinawag yung sa Landra eh? Putik na may bato. Sa Landra, ibig sabihin. Sinalaran nila yung ano, pinili yung malalaki. Oo. Kasi yung dala namin kasi dati, bigat talaga, kano'y suwid na bato. Akala ko nga, doon pa yung makakakit tayong gano'n. So, akala ko, ayun eh, pero ito, bakit niyan, di kaya na. Kuya akit ko yung parang. Ha? Kuya akit. Takas no. Kaya bilang umakakit. Patuloy na kami. Sa Sabi ko nga kay Abis, nalalakas na ako. Ito mo, makita sa bubong. Tinignan ko yung tanawin sa baba. Hayop na taas. takin. Tarik talaga. Dahan-dahan. Siguro pag binatawa mo yung kunyari, nagdahan-dahan ka. Pag biglang gano'n, sub-sub ka sa baba. Malakas sa meto. Malakas. Inaano niya lang. Pinapasingaw niya lang gano'n. Tapos, pag medyo alam niyo ng ano, dahan niya. Primero na yun. Reno. Reno. Pag Sige alam na niya shout bumibig. out. Pero kahit hindi ko ginawa aakyat doon. Ganito pala sa Batangas. Punta dito. Ay, buhay. Malay mo, ilog ang mundo. Tubak-tubak. Yan, tubak-tubak. Okay lang, bigyan to daan, basta ganito. Kitang kita yung daan.
Baka hindi naman matatulog yun. Pagpanggol, dinadaanan natin buhang. Grabe. Grabe yung lupa. Grabe alikabok niya. Grabe palo ba? Yung makita kung malalim yun ay pagkaiba na yan ikaw. Pag nagkamali ka nga lang doon, parang masisira yung ilalim eh. Ay. Grabe. Ano ba? Dapat kahit ganito lang yung ano, lubok sa Pampanga, ayos mo. Basta kita mo yung ilalim. Malulunod ka doon sa likab. Nataka ko dun eh, yung ano, kumakain doon ng ano yun, hype na yun. Yung Mongoli the vlogger, Pag, yung nag-ano, content ba yun? ah, Nakakain doon ng ano, likabok. Hype na yun. doon siya pumunta sa Pampanga. Mas maganda yun, kainin niya. Pag nakain niya lahat yun, oh, eh di at least, tuwan-tuwa pa sa kanya tao. May pantay. Oo. Parang tatals ka. Tatals ka. Tuloy ako nakikita dito ng musa. Wala na ako nakikita ng musa. Musang. Musa? Hinabong na namin ni Kiabe, sabi ko nga sa'yo. Dito. Ito, kabilang, wala, hindi tayo nadaan kasi dun eh. Ano kasi yun eh, parang bundugin na ano. Eh, na yung daan eh. Parang, dati natin dinadaanan doon. Wow. Musical tao na to. Ito kasi daan na ng tao kaya wala na daan. Doon eh, yung puno-puno, crack. Bandera. Ayun. Ayun. Ayun, bako. Ayun, musa nga. Saan? Ganyan, nasa kanan. Saan? Tumakbo na doon. Tumakbo dyan sa ilalim mo. Saan? Yan, tumakbo. Saan? Sabi ko siya, mayroong musang dito. Ayan, tumakbo dito eh. Mga pusa mo yan. Ayun, bako. Ayun, itim. Sana? Wala na? Ayun, itim. Ayun, itim. Asaan? Ayun, sa ilalim. Ayun, tumakbo. Asaan na? Wala na? Wala na? Doon sa ilalim. Di umawag, mabilis yan tumakbo yan. Mabilis niya. Sabi sa'yo, may musang kapalit. Team. Eh, parang pusa talaga yan. Mabilis tumakbo yan. Hindi nga naalis eh. Nandun sa ilalim ng mo. Nagtatago sa ganyan, no? So, hindi ko na basta mauhuli yan. Yaso yan. Ha?
May aso. Nasaan? May aso panghabol. Yan. May musa. No? Tinan mo, kay ano ko pa lang, may musa na dumaan. Itim eh, no? Ganyan lang kasi kalaki, oh. Oo, malaki na yun. Haba ng content kaya may ganyan. Kaya naman tumingin sa akin. Tatago na. Usang. Pag ano kasi yun, pag ganito yung sobrang liwanag, kung may ito pala po, yan ina. Yun na yan. Uy, shit! Ito malakas so hindi niya maano yun. Pag tinitigan mo yung matang ganon, ang labo nun. Ito naman, shit. Usang. Sabi kasi, mayroon po usang ito eh. Pag flashlight mo ano, laging tao. Yun na yun. Aswang pala. Ha! Pangina, sabay sarado ko pintahan. Bahala ka dyan, Kiki. Bigla nagtao nga eh, no. Sayang. Saltahin naman yun ang agat eh. Nagat talaga yun. Kasi siya parang dagayong luso. Parang pusa. Para siyang dagat. Pusa lang. Alam, katablay. Hindi pa rin. Kita natin doon sa taas. Tinutulugan natin malamig. Alam, hindi ba dito? Eh, yung nailawag mo sa malayo, hindi gumalaw. Yung lumapit-lapit ka na nawala na yung ilaw. Sabi ko may gumagalaw. Tapos nahuli na ano, di ba nahuli mo tawak na. Yung usang. Nakagayon mo na sa lito. Usang. Tapos paglibod mo na, ang sakal-sakal mo na ng mga tao. Yung agos ko sa labas. Oo, yun yun. May himatay kaya siya. Oo, may aso. Untik na musang niya laging tao. Pagkagano, no? Sabi niya, yung musang! Laging tao! Kumayakap ako nung hayop na yun. Kaso, tupin ko yun eh. Ano? Ay ka! Sa Sigong ka pala, hindi ko pa dati, nag-hunting niya. Ha? Parang tagas niya. Sa mga ano, ngayon dyan o, doon yung dinadaan natin doon, lagi nagpapakit. Ano ba ang tawag? Alamid. May isa pa eh. Alamid yung nakita mo. Yun ang tawag, alamid ang tawag. Alamid? Oo, Alamid. alamid. Parang usang. Kasi maraming klase yan, parang malaki. Ay nga, yung malaki, may malaki dyan. Ay nga, yung nakita namin ito May malaki. mga Ito maliit eh. parang may kwit-kwit sa likod. Yun o. Ang tawag naman yung sigal. Sikal. Sigal. Yun, basta yun doon. Nandito o, yan. Dyan o. Ay, okay. Pinababa natin dati. Yan dito, yan dyan. Yan, yung binababa natin dyan. Doon sa may bamboo. Di ba may bamboo doon sa gilid? Yun, so. Yan dito. Ay, sige happy o. Sino? Itek ko. Itek. Pati itik, kukunin mo. Ba't tumuloy yun? Tumuloy na yun ah. Wala siya sa buhay niya. Bawal yan. Alas 3 na eh. Alas 4. Ano ganun oras pa?
Dito muna tayo mga langga ay sa may garahe kasi ano to eh. Bawal pang pumasok. Maaga. Dilim na oh. Maraming salamat sa inyo mga nag-idolo po sa inyo. Basta. Hindi ko na lalagyan kalso. Dilagyan mo pa. Hindi. Lagyan mo din. Lagyan mo ilaw. Ano, makikita. Sigurado. Yan, bato. Lagay ko. Kaya yan. Bato. Pag nakaulit mo. Oo, nakagat yun eh. Flashlight naman pala eh. Bibidyohan ko sana eh. Kahit ng flashlight kanina eh. Matapos. Ha? Matapos. Yung flashlight. Pwede mo na mailawan yan. Video. So, hindi ka mag-video yan. Ay, kung madilim na. Yung tok-tok. Ang lakas ng sunog dun, oh. Ano yan? Sa may... Ang dami niyan. Ayun, oh, ang dami niyan, oh. Sobra traffic sa kabila, oh. May lusutan ka, so isang bumbero lang ang pwede. Expressway. Sa kabila. Ayun, oh, wala nga kapal ng usok dyan. Ayun, oh. Oh, tinan mo bumbero, oh. Oh.
Pila lahat yan hanggang doon sa dulo. Dami. Ang dami talaga. Wala nga, isa-isa nga lang pasok nga daw. Bagis yung truck, di ba? Ang bumbero, ang lalaki ng truck yun, di ba? Oh, Hindi makapasok. masikip yata eh. Sobra sikip ng daan. Daw pang tricycle coach lang. Oh, Pabrika yan. Ang sunog yan. pabrika nga ng ano? Ewan ko kung anong pabrika yun. Ayun, nagsasalita sila. Lapasan ng ano yan. Sa Valenzuela. Sabi sa may lapasan ng Renita. So may pure gold lagpas. Ayun, pabrika na yan. Sa may Malinta. Oh, ayun, nag-gate wala makapasok na kahit isa Ay, ayun yung nasa kabila yung daan, lagpas na kami. Ayun, sa likod lang Pabrika yung nasunog Umarang yan. kasi itong hayop na to. Pabrika yung nasunog yan. Pabrika nga daw, pabrika. Ayun, laki Hmm. Eh, di ba panay pabrika dyan? Oh, paano yung mga pabrika yun? Sa lugar na yun dyan. Hindi ko alam kung anong pabrika ng yun eh. Plastic daw ata. Ha? Plastic o ano. Ito yung mga plastic ang ano dyan. Ang pagawaan dyan. Mga pabrika. Karamihan dyan mga pabrika. Andyan sa- Pabrika nga. Di ba dikit-dikit ang pabrika doon? Oo. Sa Valenzuela. Mga plastic. Mga gawa ng plastic. Plastic nga. Ayan, ginahan sila. Hirap nga daw yung bumbero. Kaya ang hirap daw mga pull ng eh. Ayan, dito ka tambay mo na sa tambay mo na sa karahi na may bayan ng pasway. Ay buhay. Maghihintay ako kahit kailan. Tayo mga niya ng size. Hanggang mamaya. Hmm?
Ito, pagkakabit ng handbrake, mali. Baluktot. Nakabaluktot. Bigay shoutout mga langga. Andito kayo sa truck. Kaya nga muna. Mamaya pa po kami alis. Mga alas 6. Kaya nga muna dito sa ano yan. Bago dumating ng ano yan, pare. Di mo yan, bawal dumaan dyan ng ano yan, mga alas 4. Hindi dumaan. Umaga pa alas 3, ulihin tayo dyan. Hindi man ako nakatulog kahapon. Tulog ka na, huy! Double Jenny Daos, bigyan ng shoutout! Ano ang dami? Hindi pa nga inaantok eh. Ha? Hindi pa inaantok. Mamaya, tulog na. Sira mo ni Bila. Pag dating ni Rulad, sira-sira na yung truck. Sa truck kami mga idol. Yan. Malamig. Malamig ang simoy ng hangin. Masira yung Rulad. Mainit naman ito, mainit. $1 million in the house. Miga like shout out. Mga langga. Kararating lang namin din eh. Kararating lang din sa ano, sa Batang ay sa Taisan. Pahinga muna, pahinga. Kasi bawal dumaan dyan ng maaga pa sa ano, puntang Quarry. Ulihin tayo dyan. Bawal. Hello mga idol, kumusta po? Pahinga lang, pahinga. Nagkaisikap pala po sa to. Ayun tayo. Set ng braso ko. $3 million in the house. Biga lang shout out. Pahinga muna po tayo. Napakalilim din eh. Walang ilaw. Walang ilaw sa truck. Doon sa paligid walang kailaw-ilaw. Sa gitna kami ng kadiliman. Pali kadiliman, walang kailaw-ilaw. Bundok. Ba't kaya na ilaw no? Ha? Ilaw. Okay na yan. Labas walang ilaw. Ang dilim yan. Dilim talaga din eh. Nakita nyo, walang kailaw-ilaw dyan, no? Oh. Paikot, walang kailaw-ilaw. Ano yan dito? Yung bundok. Taisan, Batangas.
Kadilim. Ilaw lang to ng ano, truck. Ayan. Pahinga muna, pahinga. Ayan, tukin. Pangalan ni ano? Ni anong tawag niya? Magkahingi ng tulong. Tulungan. Ano ba ito? Nakakantok na.
Good morning mga langga, good morning. Morning, ayos ko. Gising lang tayo mga idol. Good morning sa lahat. Tinulo po sa lahat. Tinulo po. Hindi ka magaling shout out.